Hi guys! Welcome back to my channel. This is me, Mama Duna again, and today magbibigay tayo ng isang tutorial na napaka-importante kasi itong Huawei Y6p na bagong labas this month of May by Huawei may napakatinding problema. Yung mga bagong labas nilang mga phone ngayon ay technically wala siyang Google, wala siyang Google Play Store, wala siyang Google Play Services. So basically, yung mga apps na nakasanayan natin before na dinownload natin from Google Play Store is hindi siya available sa Huawei Y6p. Well, magbibigay lang ako ng konting review kasi bumili ako ng bagong Huawei Y6p. And di man lang sumagi sa isip ko na yun nga, wala na nga pala siyang Google. So, nung kabibili siya, although feedback-wise, maganda yung itsura niya kasi kulay purple yung binili namin. Malaki yung screen niya, maganda. 64 gig siya yung RAM niya and 4 gig yung ROM niya. And also, 5,000 yung mAh yung battery. So, maganda rin siya. Kung tutuusin, perfect sa mga students, perfect sa mga teenagers, and even for kids. Now, ito ang question, kasi na-shock ako nung pagbili namin, biglang wala siyang Facebook, wala siyang Messenger, wala siyang YouTube app. So, lahat yun is sa Google Play Store mo lang yun madadownload. Meron siyang Huawei App Gallery, pero ang daming limited na mga apps. Like yung mga minention ko, hindi siya available. So, talagang nag-research ako kasi nga, syempre nakaka-depress kasi 6,000 pesos din to, mga kamax. So, syempre, ayoko naman masayang yung pera ko. So, nag-research ako kung paano ako makakapag-download ng Google Play Store at yun na nga, huwag kayong mag-alala. At meron tayong mga workaround tungkol dyan. But before kung i-reveal sa inyo kung anong ginawa ko para makapag-download ako ng Facebook, which is ipapakita ko sa inyo. Wait lang download ko ang Facebook. As you can see, na-download ko yung Roblox kasi yan yung nilalaro ng anak ko. And na-download ko yung Google Play Services. Na-download ko rin even yung Messenger. So, mamaya ida-download ko yung YouTube. Hindi ko pa na-download yung YouTube, guys. So, ayan. Paano ko siya na-download? Bago tayo mag-start, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. It's me, Mama Duna. And salamat sa mga nag-subscribe na sa mga nanonood ng videos ko. So, eto na. I-share ko na sa inyo. Ang simple-simple lang pala. May napanood akong tutorial dun sa YouTube na ang grabing complicated nung steps. Like, kailangan mo pang kailangan mo pang gumamit ang PC, chenes para makopy mo yung file, ma-download mo yung file ng Google Play Store, ganyan-ganyan. Ano ko napanood na isang video na, Diyos ko, ita-download mo lang pala guys, is Opera. So, ang ginawa ko is, nag-download ako ng Opera. Ito siya. You have to download Opera browser sa App Gallery lang. Punta ka lang sa App Gallery. Yan. And then, i-search mo lang dyan, Opera browser. Pag nakita mo na siya, i-download mo. Kasi available naman yung Opera browser sa App Gallery ng Huawei. So, ipapakita ko sa inyo guys yung screenshot. Paano ko siya ginawa sa Opera at paano ko nakapag-download. I'll show you guys. So, guys, eto na. So, since nagpunta na ako sa may Huawei App Store, dinownload ko na yung Opera. So, you can see, nakikita yung Opera dyan. I-click lang natin yan. And then, sa Opera browser, ita-type natin up to down App Store. So, ayan, nakalagay dyan, up to down App Store. I-click natin yan. And then search. So, yung pinakauna nakalagay up to down App Store 3.67 for Android. Click natin yan. And then makikita nyo dyan. So, dito kayo sa search part ng up to down na page, dito sa may magnifying glass, dyan kayo mag-type. And then, i-type nyo lang, let's say, YouTube. Kasi wala kang YouTube eh. Or, let's say, Google Play Store. Wag ng Play Store. Play Services lang. Kasi kailangan mo yung Google Play Services para gumana yung mga apps like Mobile Legends, Roblox, yung mga gaming apps. Kailangan mo yung Google Play Services. So, all you have to do is click yung latest version, yung kulay blue na yan. Yan, kiklik mo yan. And then, all you have to do is click download. So, ida-download mo siya. Yung green na to, kiklik mo yan to download. And then,
For me, na-download ko na kasi siya. So, nagra-run pa siya, guys. Hintayin natin. Ayan, lalabas yan. And then, i-click mo lang yung download. 42 MB, click download. And then, magda-download na siya. So, ang kalalabasan nito, guys, is dinownload nyo yung app through Opera browser. So, hindi nyo siya, so, i-click open. Pag in-open nyo siya, yan, kailangan, may magpa-pop up dito dapat na box na i-allow mo yung mga external downloads, ganun. So, kailangan i-allow mo yon and then install. So, kapag install mo to, mag-i-install na siya and ipapakita ko sa inyo, dito na siya. Makikita nyo dyan, magkakaroon siya ng icon. And then, same thing din ng gagawin nyo. Same ng mga ginawa ko kagaya ng Facebook, Messenger, Roblox, Mobile Legends, yan. Diyan ko din sa Opera lahat yan dinownload. Sa up to down, App Store, dun ko din siya dinownload lahat. So, gumagana naman siya guys. Kasi, look, tignan mo, Facebook, gumagana. Messenger, gumagana siya. See that? Tapos yung Roblox, gumagana naman siya. Pati Mobile Legends guys, gumagana din. So, wala ka problema kung ito lang yung mga, tingnan nyo, kung ito lang yung mga kailangan nyo na i-download dito sa Y6p, hindi malaking problema na wala kang Google Play Store or Google Play Services dahil mada-download mo siya sa Opera browser. So, ayan guys, ganun lang ka-easy. Sobrang easy lang pala. Nung una, Diyos ko, stress na stress ako kasi parang gusto ko na siyang isole kasi nga, feeling ko ang useless ng Huawei na to kasi hindi ka makapag-messenger, hindi ka makapag-Facebook and all. So, ganun lang kasimple. Nakapag-download ako ng mga apps na kailangan ko and then, okay na siya. So, thank you so much guys for watching. I hope may natutunan kayo. And, share nyo rin sa mga nakabili ng Huawei Y6p. Share nyo rin sa comments yung mga experience nyo sa Huawei na to, sa Y6p na to. And pretty much, okay naman siya. Gusto ko naman siya. So, kulay and everything, itsura ng phone and everything. It's awesome. So, ayan, huwag kalimutan mag-subscribe sa mga bagong pa lang sa channel ko. And thank you so much for watching. Till my next tutorial and my next vlog. Sana supportahan nyo ako lagi mga kamax. See you again soon on my next video. Bye!